So, ang sabi sa akin kanina, i-raid daw nila yung wallet ko. Alam niyo po, hinawakan pa nila para siguradong hindi ko magalaw. Ninenervous ko, ano bang mga laman nito? Nakakaloka. Alam mo, minsan ang isang wallet ay kumakapal, hindi dahil sa pera, kundi dahil sa dami ng resibo. Sige, let's open it. Yan. So, yan po ang aking wallet. Meron po itong iba't ibang compartments. Unahin natin dito sa compartment na to na merong sa lisensya. Maka-screenshot nyo eh. Picture ng asawa ko nung bata pa siya, throwback. Banahaw na card. Resibo ng Jolly G. Dahil lagi akong humingi ng OR, ayan, so OR ng kumpanya namin, discount card ulit ng restaurant, tapos may libre daw birthday, Kemerut kapag birthday ko na, kaya tinatago ko talaga yung mga ganito kasi sayang ang libre. Tapos lagi po ako merong band-aid sa aking wallet. Kasi syempre, nanay, di ba? So in case kailangan ng anak ko, laging readily available. Tapos yung mga band-aid sa wallet ko, yung mga colorful. May colorful o kaya may design, ganyan. So yan. Tapos meron ding mga kalat, picture ng anak ko. Ano kalat yung picture ng anak ko? Hindi. Ito, nako. Oh my God. Kailan pa ba to? Hala! Nung April pa to, na kailangan may appointment ako sa ospital. Ngayon ko lang naalala. Nakatanggap, ay ano ba yan, nakakahiya. Kaya pala tumatawag sila. Ito, listahan ng mga pautang, yan, mga contact details, calling card na hindi ko na po magagamit kasi yung mga numbers na nandito ay kasama po sa pagkasunog. Yan, detalye ng condo. Tapos ito ay... Nako, schedule na naman ang ospital na hindi ko na naman pinuntahan. Alam niyo na, kapag ka medyo may edad na, ayaw nang pumunta sa ospital, natatakot na baka may madiscovering Kemerut. O may nagbigay sa akin ng Uniqlo na 1,000 pesos worth. Yan. Tapos ito lagi ako may dalang ganito. Lagi siya nasa wallet ko. Gift sticker or gift tags ng family namin. Kasi just in case merong may birthday, tapos kailangan namin mag-attend, mahilig kami sa personalize. So ito, to and from Princess Nicole Ayala. Tapos ito naman sa family. Yan. So, to. Yan, sa amin yan. Tapos ID ko, OMG, ID ko, na hindi ko po pinalitan ng picture kahit kailan. So, mukha pa po ako dyang mabait, pa-virgin, ganyan. 2004 picture. O, diba? Ang layo-layo na sa picture ng 2019. Yan. So, ito resibo. Madami po akong mga cards dito, maliban sa credit card. Hindi kasi ako nagka-credit card dahil napakagastos ko pong tao. Siyempre, lahat may National Bookstore card. Mga card ng mga damit-damit, Lacoste, Vikings. Ano ba? Baka mamaya magka-interest sa wallet ko pagkatapos nito, ha? Yan. O, isa pang ID. Mommy card. SSS. Ang hilig ko sa card, pansin nyo, kasi mahilig ako sa discounts. Alam nyo ba, kapag halimbawa nag-grocery ako, tapos makita ko doon na meron kang dapat bilhin para makasali ka sa pachinko game, ganun, para manalo ka ng isang bareta ng sabon, o kaya isang double A na battery. Naku, sinasalihan ko talaga lahat yan. Kasi mahilig nga ako sa mga discount eh. Ayusin nyo to pagkatapos ha. Yan, may 200 pa. Yan mga cards. Mahilig po ako sa mga loyalty cards. At syempre, huwag kakalimutan, time zone! Sinong relate? Yan, lahat ng mga, hindi lang siguro nanay, no? Lahat merong time zone. Naniniwala ko na yung mga ganito, yung mga arcade. Ito yung early forms ng casino. Kasi before you know it, nakagastos ka na pala ng 2,000. Ayan. So, cards pa rin po ang laman nito. Tapos, ito po, hindi ko na, ilalabas ko lang saglit. So, nakuha ko po to sa Japan. It's a written oracle. Prayer sa isa sa mga temple. So, hindi ko po alam kung ano yung nasa loob kasi nga, hapon po yung sulat. Pinaniwalaan ko na lang pong swerte kaya nilalagay ko sa aking wallet. Yan. So, these are all cards also. Hindi ko na po ilalabas dahil ito po ay mga debit cards. Pero mostly po, yung mga cards na meron ako ay connected sa pagiging nanay ko. So, meron lang po akong 200. 300? Ay, meron akong pera. Pero hindi to sa akin, pinatago lang. Ayan, meron akong
Keme-keming amount. Tapos ito meron akong iba't ibang currency sa wallet ko. Alam niyo kung anong purpose? For bring me. Kasi 'di ba? Seryoso talaga to, promise. For bring me purposes. Kapag kami ng aking anak ay very competitive kami pagdating sa mga parlor games. So syempre 'di ba sa mga parlor games, hinihingi nila yung mga kakaiba. $1, may $5, $10, $20. Tapos, madami akong $20. Tapos meron din akong Hong Kong, meron akong Singapore, meron akong, ano ba to? Vietnam, Korea. Ayan. Uy, meron pa pala akong nako, sa panahon ng gift, pwede ipagpalit. Yan ang nga ba sinasabi ko eh. Maganda yung nag-iipit ng pera para kapag kagipit, pwede kang meron kang madudukot. Ay, ang saya ko. Salamat naman, Lord, may pera pala ako, pwede ko pala itong ipalit. Yan. So yun, pero honestly, yun yung purpose ng mga iba't ibang currency. Para pag nag-bring me, at sinabi ng magician, bring me currency ng Hong Kong, meron ako agad. O di may premium yung anak ko, it's just being a mother. And last but not the least, itong huling part, ito po ay yung petals na miraculous na petals yun. So, I keep it close to my wallet, yan. Para milagro rin lagi magkaroon ng pera. Tapos, merong tambalanisa na nagbigay sa akin ito. Mas matanda pa siya sa akin. 5 piso na malaki. Nakalagay 1975. Ang bagong lipunan, yan. Ang nandito pa ay, di ko na mabasa. O yan, basta yun. So parang feeling ko dahil kakaiba siya, lucky siya. At kung ikaw tambalanista na ito ay nakikinig ngayon or nanonood ngayon at nakita mo to, di ba, I'm still keeping it and it's still inside my wallet. Tapos, wala na mga coins na ito. At syempre, huwag kalilimutan, laging may pangsakit ng ulo. Tapos yung ebidensya na tunay yung wallet kasi minsan na po ako napagkamalan na nagnakaw, ayan. Tapos meron pa po dito, yung diamante galing sa sapatos ko na hanggang ngayon hindi ko pa po nadidikit, ayan. So that's it. Yan na po ang aking wallet. Nakornihan kayo, no? Walang nakitang kakaiba, no? O siya, mag-aayos pa ako. Nagustuhan nyo ba ang nakaka-lurkay na videos? Subscribe na sa Love Radio Manila YouTube. At kung gusto mo naman yung nakaka-lurkay na videos na aming family, subscribe na din. Papampam ni Nicole Yala. Always your number one SM radio station.